Amen. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Tayo po'y tumayo sa oras pong ito. Muli po, tayo po'y umikot at kabayan po natin ang ating mga kapatid. Yakapin po natin ang ating kapwa babae. Kabayan po natin ang mga kapwa lalaki. At batiin po natin sila ng mapagpalang umaga. Ikaw ay aking kapatid, minamahal mong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayo purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig kaisa, ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig kaisa. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Sa umaga pong ito, muli ating pong ihanda ang ating pong mga puso, ang ating pong isipan sa pagpupuri sa ating Diyos sa buhay. Tunay nga po, na sa umagang ito, wala po tayong ibang itinataas, wala po tayong ibang inaawitan at pinaglilingkuran, kundi ating Panginoon lamang. Kaya po, sa bawat isa po sa atin, as we worship the name of Jesus, sa ating pong aawitin natin ng buong puso. Na hindi lang ito basta maging awitin lang na ating sinasambit, but ito po ay maging panalangin na ating mga puso. So ating po ay handa ang ating isipan, ang ating puso sa pagpupuri sa Panginoon. Oh Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Oh Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw lamang. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. O Jesus, Ikaw lamang.
nating awitin, O Jesus, O Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw lamang, O Jesus, Ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. So ikaw lamang, sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. O ikaw ay tapat, ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Ikaw ay tapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. O ikaw lamang, sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, buhay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Sa'yo lamang sumasamba, pupuri, maglilingkod sa'yo. Sabihin natin sa ating Panginoon, ikaw ay tapat. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala, O Jesus. Muli pa, sa'yo lamang, Panginoon. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Ikaw lamang. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Oh, purihin ka. Ikaw
Banal naming Diyos na makapangyarihan, salamat. Maraming salamat, Lord, sa umagang ito kay buti-buti mo sa umagang ito, sapagkat, O God, ang araw na ito ay pinagkaloob mo para ikaw ay sasambahin, ikaw pupurihin, O God. Lord, salamat sa umagang ito, nais ka namin makapiling, O Lord. Pakilinisan mo ang aming mga puso, O God, sa aming pakikinig sa iyong salita upang, O Lord, magrema sa aming buhay at gagamitin namin sa araw-araw namin pamumuhay. Lord, salamat, O God, sa umagang ito, sa kalakasan na pinagkaloob mo. Bagamat, O God, may pagsubok na dumarating sa aming buhay, O Lord, ay hindi adlang upang hindi ikaw, O God, mapupurihan sa umagang ito. Salamat, O Lord. Ikaw, O God, ang maggabay sa amin. Lord, ikaw, O God, ang mag-ingat sa amin sa mga pagpupuri sa iyo, Lord. Lord, lahat ng gagamitin mo, O God, na instrumento dito sa bahay-sambahan, O God, ay pag-ingatan mo, bigyan mo, O God, ng kalakasan ng bawat isa. At Lord, salamat. Ikaw lang, O God, ang mapupurihan sa umagang ito. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Amen. Good morning, church! Muli, tapitin mo nga yung katabi. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa po sa atin. Amen? Katulad nga po ng ating inawit kanina, wala po tayong ibang papupurihan, wala po tayong ibang itataas, kundi ang pangalan lamang ng ating Panginoong Yesus. Amen? Kaya po sa umagang ito, tunay nga sa bawat araw na ibinibigay sa atin ng Panginoon, tayo ay magpupuri, tayo ay sasamba sa Kanyang dakilang pangalan. Amen? Kaya sabay-sabay tayong umawit, sabay-sabay tayong sumayaw, magpuri sa ating dakilang Diyos. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapurit pagsamba. Awitin natin araw-araw, araw-araw ang pupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang pagpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa ang diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, nagpapurit pagsamba. Gawin natin araw-araw magpupuri, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Muli pawitin natin. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba, araw-araw magpupuri, malhatiin ka. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba, araw-araw malhatiin, araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba,
magdedeklara sa umagang ito. Pagpapala'y bumubuhos na, Yahweh, sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, sa Kanya'y may tagumpay. Yahweh, isigaw ang lahat ng nilalang. Come on, i-declare natin sa pagpapala. Pagpapala'y bumubuhos na, sa ngalan niya'y may kagalingan. Sa Kanya'y may tagumpay. Isigaw ng lahat ng nilalang. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di ka nagbabago, Panginoon. Muli pa, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Sa huling pagkakataon, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, hari ng mga hari, tapat kailanman, di nagbabago. Si Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Sambahin ka, dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, Panginoon. Oh yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit sa umagang ito, na Ikaw lang ang aming Panginoon na sinasamba, na itinataas sa aming pong kalagitnaan, O Diyos. Lord, patuloy kaming aawit. Patuloy naming itataas ang iyong pangalan sa umagang ito. Nakikita mo ang aming mga puso sa umagang ito, Panginoon. Ang bawat awitin, Panginoon, ay maging laman ng aming mga puso, Diyos. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, lulugod ako, buhay ay iaalay ko. Muli pa ating awitin, O Diyos. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. Sa kabanalan mo, lulugod ako, buhay ay iaalay ko. Sabi natin si Panginoon, Ikaw lamang ang
sa akin. O Diyos, di kita ibiguin. Tatapat sa'yo ako'y maglilingkod. O Diyos, kay buti mo. O Diyos, sa kabutihan
Panginoon, na lahat ng iyong nilikha sa mundong ito ay luluhod sa iyong pangalan, O Diyos. Lord, walang ibang pangalan ang maitaas. Pangalan mo lamang, Jesus. Sa gitna ng kadiliman, Panginoon, sa gitna ng giyera sa mundong ito, Panginoon, ang pangalan mo lamang ang maihalag. Lahat ng lahi ay magpupuri sa iyo. Oh, yes. Oh, yes, Lord. Kami ang likha'y muluhod sa iyo. Tinataas ang ngalan mo. Ang bawat lahi ay nagsasabi, Jesus, dakila ka. Panginoon, kami yung nilikha. Kami yung likhay. Come on, sing with all of your hearts. Sabi mo sa Panginoon. Bawat lahi, Panginoon, ay nagsasabi, Jesus, dakila. Sa muling pagkakataon, muli bawitin natin. Kami yung likha'y lumuluhod sa iyo. Tinataas ang ngalan mo. Bawat lahi ay nagsasabi, Jesus, nararapat ka, nararapat ka sa papunos, hati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, wag kung kailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama. Nararapat ka, nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, itataas, itataas ang ngalan mo. Walang ibang pangalan, Panginoon. Itataas ang ngalan mo, Ama. Come on, just feel the presence of God in this place. Damhin natin ang pagkilos ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Sa bawat puso ng bawat isa sa umagang ito. Nakatingin siya sa bawat puso. Nakatingin siya sa iyo, sa akin, sa ating pagpupuri. Lord, lahat ng aming inawit, Panginoon, ipanalangin ng aming puso, Diyos. Lord, karapat-dapat kang papurihan, Panginoon. Lord, walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito, sa aming buhay, O Diyos. Ang pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Lord, hindi kami titigil magpuri sa iyo. Anumang problema ang pinagdaraanan namin, Panginoon, anumang pagsubok,
Patuloy ka naming sasambahin, dakilang Diyos. Lord, alam ko sa umagang ito, meron ka lang ginagawa sa aming buhay. Lahat ng may karamdaman, lahat ng may problema, Panginoon, alam ko meron ng kasagutan. Dahil sinabi mo sa iyong salita, Panginoon. Na hindi mo kami pababayaan, Panginoon. You will uphold us. You will help us in times of need. Lord, we thank you for your presence this morning. At Lord, sa umagang ito, sa patuloy naming pakikiniig sa iyo, sa patuloy naming pakikinig, Panginoon, ng iyong salita sa umagang ito. Lord, muli mong kausapin ng iyong mga anak na narito, Panginoon, maging sa kasama namin online, Panginoon. Lord, speak to your people. Lord, hindi kami lalabas sa umagang ito na hindi namin nare-receive ang portion namin na nanggagaling sa iyo. Lord, we thank you. Lubos ang aming pasasalamat sa iyo, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig sa amin. We thank you for your Holy Spirit. We thank you, Father. We thank you, Jesus. Lord, we give you all the glory. We give you all the praises. In Jesus' name we pray. Amen. Praise. Amen. Praise the Lord. Napakasarap pong magpurit, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Amen. Praise God. Sige, bago tayo mag-umpisa ay natawagan natin lahat ng mga bata at patuloy natin silang italaga sa ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Yan, may mga bata pa. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise God. Sige, tayo pong lahat ay tumayo mga tayong lahat at tayo makiisa sa pagtatalaga sa mga batang ito. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat sapagkat ang mga batang ito'y regalo nyo sa mga magulang. Thank you, Lord. Walang katapat, Panginoon, na kayamanan ng mga batang ito. Sapagkat ito, Diyos, ay tunay nga na inihandog nyo at iniregalo nyo, Panginoon, sa mga mag-asawa. Father God, sa pagkakataon na ito, katulad ng sinabi nyo sa inyong salita, huwag naming hayaan na hindi makalapit ang mga bata, Panginoon, sa inyong paanan. For they are precious before your sight. Lord, sa pagkakataon na ito, sama-sama po namin buong kongregasyon na itinataas, Panginoon, ang mga batang ito, Father. I pray, O Lord, patuloy po, Diyos, ang inyong divine protection, ang inyong divine guidance, O God, ang naroon maranasan ng mga batang ito. Send forth your angels, Lord. Hallelujah, na mag-iingat at magagabay sa kanila, Panginoon. Sapagkat alam namin, Panginoon, hallelujah, may itinalaga kang mga anghel upang ang mga batang ito'y ingatan, gabayan, Panginoon, hanggang sa kanilang paglaki. Father, we pray, O God, hayaan niyo po, God, na ang inyong proteksyon, ang kanila pong maranasan sa pamagitan ng inyong makapangyarihan dugo. Encapsulate them, Lord, with your most precious blood, O Lord, upang walang anumang gawa ng kaaway, Panginoon, ang maka-touch sa kanila, Panginoon, in the name of Jesus. Salamat po, pagpalain niyo po sila, bigyan niyo sila ng talino, karunungan na nanggagaling sa inyo, at hayaan niyo, Lord, na habang sila'y lumalaki, makilala ka nila sa isang malalim, personal at bibliang paraan, at sa takdang panahon, Panginoon, ang plano niyo, Panginoon, ang siyang mangyari at maganap sa kanilang mga buhay. For you have promised in your word
that your plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Kaya pa ngayon pa lamang, Panginoon, dinideklara na namin, Panginoon, ang napakagandang plano nyo sa mga batang ito'y mangyayari, Panginoon, sa takdang panahon. Marami pong salamat. We entrust our life unto you, Lord, and we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Walang tatakbo. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Amen. Excited po ba kayo sa araw na ito? Amen? Excited po ba kayo? Amen. Alam niyo, ang isang taong excited, lagi yang nakangiti. Tingnan niyo nga yung katabi niyo. Baka hindi makangiti kasi hindi siya excited, no? Ang excited na tao, lalo na Kristiyano, ay laging nakangiti dahil alam niya na ang Diyos ay kasama niya. Amen? Praise God. Kaya sa umaga pong ito, purihin ang Panginoon, ihanda po natin ang ating pong puso sa salita ng Diyos na ating pong naroon na matatanggap. Alam ko po na sabi nga niya, His word will not return unto Him void. Ang kanyang salita ay hindi babalik sa kanya ng walang ginagawa, no? Ang bawat salita na ating naririnig ay may ginagawa sa ating mga buhay. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay. Amen? Ang salita ng Diyos ay buhay. Amen? Kaya sa umaga pong ito, praise the Lord, hayaan natin na gawin natin prayer. Yung prayer ni Haring David sa Psalms 103. Anong sabi doon? Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. No? Sabihin natin itong word na ito, no? Na prayer ni David, para talagang mabigay natin ang tunay na papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Sabay-sabay natin sabihin, bless the Lord, O my soul. Lakasan natin. Bless the Lord, O my soul. And all that is within me, bless His holy name. Iano natin yung ating kamay sa ating mga ulo. Jesus is Lord over my mind. Jesus is Lord over my thoughts. Jesus is Lord over my eyes. Jesus is Lord over my ears. Jesus is Lord over my whole being. Lord, I am ready to accept your word. In Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. At sa umaga pong ito, patuloy po tayo sa tema na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop, no? Para po sa buwan na ito ng Marso. At napakahalaga po, no? Napakahalaga na sabi nga sa mga nangyayari po ngayon, ito pong katuruan na ito, itong revelasyon na ito ay kailangan natin. Amen? No? Kailangan natin itong revelation na ito na nais ng ating Panginoon na maranasan natin. No? Maranasan po natin. Buksan natin ang ating mga banal na kasulatan sa aklat po ng Genesis, chapter 6, verses 8 and 9. Yan. Genesis chapter 6, verses 8 and 9. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Ang sabi po dito, but now Noah found grace in the eyes of the Lord. These are the generations of Noah. Noah was a just man and perfect in his generations, and Noah walked with God. Amen. No? Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Praise God. Tayo pong lahat ay makakaupo na. Amen. Sa pagkakataon pong ito, no, kapag naririnig natin ang pangalang Noah, ano yung naroon na sabi nga kaakibat nito? Yung kaakibat ng pangalang Noah. Ark, di ba? Ark.
Noah's Ark, lalo na yung mga naka-attend. Nung tayo ay maliit pa, umattend tayo ng mga Sunday schools, no? Naroon na itinuturo ang tungkol sa Noah's Ark. Ano po? At sa pagkakataon na ito, nais po ng Diyos na ang kapahayagang ito ay tunay nga na matanggap natin dahil lalo na po sa kapanahunan natin, kailangan po natin ang ark, no? Ang ark po ay place of refuge, place of protection, no? Ang arko po ay lugar na kung saan naroon na makakasumpong ka ng divine protection na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Alam nyo, nung pong naroon na piniprepare ko itong na-curious ako, no? Na-curious ako kasi makikita natin na talagang nung sinabihan ng Diyos si Noah na maggawa ng arko, talagang very specific, no? Lahat ng detalye ay ibinigay ng Diyos sa kanya, no? Maging ang sukat ng arko na kanilang gagawin, no? Yung haba, yung taas, no? Sabi nga, yung lapad, nandoon na ibinigay, no? Kaya, medyo nag-compute ako, no? Nag-compute ako kasi binigay kung ilang meters, no? Yung mga measurement. At namangha ako dahil nung nga po, nandun kami sa may kainan ni Bishop, naglalaro sa isip ko kasi ang sabi, ang taas daw noong pinagawang arko ng Diyos ay 13.5 meters, no? 13.5 meters. Tapos, 3 palapag. Medyo curious ako. Tinanong ko si Bishop, sabi ko, ilang metro kaya itong yun lang sa may kainan namin, ilang metro kaya ito? Tapos sabi ni Bishop, kunin mo yung yung pangsukat. Di kinuha ko. Nung kinuha ko, 2.5 meters lang yung sa aming kainan, Sabi ko, 2.5 meters. Ang pinagawa ng Panginoon, kay Noah, 13.5. Naku, ang taas. Kaya pala, Ayan. Parang 3 palapag. Pagkatapos, ang haba, hindi compute na naman ako. Compute. Alam niyo itong lote natin pinagtatayuan ng church, 466 square meters to. Nung kinumpute ko yung length na ibinigay ng Diyos, alam nyo, halos 6 na doble. 6 na 466. Sabi ko, Lord, ang laki-laki pala talaga. No? Ang laki-laki talaga ng ng naroon ay pinagawa ng Diyos. At ang isa pang naging parang tanong ko, Lord, gaano kaya katagal yung ginawa nila Noah? No? Samantalang naroon na parang ang alam namin pamilya niya lang ang gumawa. Tapos po, dinala niya ako sa Genesis chapter 5, verse 32. Sa Genesis chapter 5, verse 32, ang sabi doon, si Noah daw po ay 500 years old. Yan. And Noah was 500 years old and Noah begot Shem, Ham, and Japheth. Nung 500 years old daw siya, ay naipanganak na itong kanyang mga anak na si Shem, si Ham, at saka si Japheth. 3 lalaki yung kanyang naging anak. Pero, nung inireveal ng Diyos kay Noah, na gumawa siya ng arko dahil sukdulan na ang kasamaan ng mundo, Sabi nga, nagkaroon nga siya ng regret. Ang Diyos nga ay nagkaroon ng regret sa puso niya sa pagkakalikha niya ng mundo dahil doon sa kanyang creation, doon sa, sabi nga, mula sa umpisa hanggang doon sa 6 days, talagang lagi niyang sinasabi, it's very good, Napakaganda, napakabuti ng kanyang nilikha. Pero dahil nga po nakapasok ang kasalanan, nandoon po na pollute,
na yung kanyang nilikha ay naroon po dumating sa punto ng kasukdulan ng kasamaan. Kaya nag-decide ang Diyos na lipulin, no? Lipulin ang lahat ng kanyang nilikha, no? Nakakaano po 'yon, ano? Bigat ng puso dahil ikaw mismo ang naroon na lumikha tapos dumating sa punto ikaw rin ang nag-decide na ito ay sirain na kasi hindi na naging maganda, no? At alam nyo, noong nag-reveal ang Diyos sa buhay ni Noah, na sabi nga ay siya ay gumawa ng arko dahil lilipulin niya ang buong mundo sa pamagitan ng baha. Alam niyo po ba, ang sabi doon, ang kanyang mga anak, yung 3 kanyang mga anak, ay may mga asawa na. May mga asawa na, no? Kaya usually, kapag naroon na nasa stage na ng pag-aasawa, ilang taon na yon? Ilang taon na kaya? Mga, sabihin na natin na 25 to 30. Di ba? Yun yung naroon na sabi nga age na kung saan ay nag-aasawa ang isang tao, no? Naroon. Kaya kung titignan natin, kung 25 to 30, nag-reveal ang Diyos kay Noah na sabi nga ay gumawa siya ng arko. Nung ginawa niya yung arko, alam niyo po, natapos yung paggawa ng arko. Ilang taon si Noah? Ilang taon si Noah nung matapos yung arko? Ha? Hindi niyo na ano? Hindi niyo pinagpatuloy na basahin yung Genesis? Alam niyo, nung mabasa kayo sa Genesis chapter 6, 7 na pala, sa 7, nandoon pinakita doon na si Noah ay 600 years na nung matapos niya yung arko na pinagawa ng Diyos. Ibig sabihin, ilang taong ginawa ang arko? Ha? O, math. Sino marunong sa math? Ilang taon? Ha? Kung ang mga anak niya ay nag-asawa ng 30, 70 years. Kung naman nag-asawa ng 25, yung kanyang mga anak, 75. Ganon kahatagal ginawa ang arko. No? Nakaka-amaze, ano? Ganon katagal ginawa ang arko. Pero makikita po natin yung detalye na sinabi dito na lahat ng instruction ng ating Panginoon ay sinunod ni Noah. No? Sinunod ni Noah lahat ng instruction sa paggawa ng arko na yon. No? At sa pagkakataon na ito yung naroon na inireveal ng Diyos sa akin dito po sa mga talatang ito na kung titignan natin, no, sabi nga halos lahat ng tao, pero bakit si Noah? No? Bakit si Noah ang naroon na sabi nga dapat lahat lilipunin na. Pero naroon na nagkaroon ng special attention ng Diyos kay Noah. Bakit kaya? Dito sa ating verses na ating binasa kanina, ang sabi doon, Noah found grace in the eyes of the Lord. No? Bagamat nandoon na, sabi nga po, napakasama na talaga ng mundo, pero nakakuha o nakakita ng grasya, no? Si Noah sa mata ng Diyos. No? He found grace in the eyes of the Lord. Kaya hindi nakasama si Noah para doon sa paggunaw na yon, ano? Nasalba sila, no? Nasalba sila. At tandaan natin, ang sabi nga, grace is unmerited favor, no? Ito yung sabi nga ay regalo na tinanggap ni Noah sa Diyos. It is a gift. No, yung pong grace, katulad ng sinabi doon sa Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, ano ang sabi doon?
we have been saved by grace, no? Tignan natin. And not of our works, no? It is a gift of God, lest any man should boast, no? Ito daw po ay regalo ng Diyos. Regalo ng Diyos yung grace, no? Na sabi nga po, ibinibigay sa tao. Hindi ito dahil sa ating mabubuting gawa para wala tayong maipagmalaki. Katulad po ng kaligtasan na ibinibigay ng Diyos, no? It is a gift from God. At sa pagkakataon na yon, yung gift na yon, yung regalo na yon, ay tinanggap ni Noah. Kaya ano yung naging character niya? Ang sabi nga, ang naging character ni Noah, dun sa verse 9, ang sabi gano'n, tignan uli natin, Goy, yung naging character ni Noah, nung ang regalong yon na biyaya o grace ng Diyos ay tinanggap ni Noah at kanyang kinapamuhay. Ang sabi gano'n, Noah was a just man, no? Dahil daw dun sa grace na yon, no? Sa biyaya na yon na tinanggap ni Noah sa Diyos, naging isa siyang just man, no? And perfect in his generations. And Noah walked with God, no? Itong tatlong characteristics na ito, ang kanyang naroon na naikapamuhay, no? Yun ang kanyang naikapamuhay. Kung kaya't, sabi nga po, naroon na siya lamang at ang kanyang sambahayan ang naligtas sa kapahamakan. Amen, no? Kaya makikita natin, no, na first of all, lalo na sa ating kapanahunan ngayon, we need the grace of God, no? Kailangan sabi nga makita natin, no, katulad ni Noah, no? Noah found grace in the eyes of the Lord. We need it. At alam niya, nakakatuwa po, na dahil po doon sa nangyari diyan sa Middle East, ano, yung pag-atake ng Iran, no, ay meron po tayong mga kapatiran sa Dubai, no, sa United Arab Emirates, no po. Ang ginawa ko po ay kinumusta ko sila, tapos sabi ko nga sa kanila, we are praying for your divine protection and guidance, no, na nanggagaling sa ating Panginoon. At alam nyo, blessed na blessed po ako sa mga sagot nila. Bakit? Dahil ang sagot po nila ay okay sila, mabuti sila sa biyaya at protection ng Panginoon. Amen? Ibig pong sabihin, nandun sila sa arko, no? Nandun sila sa arko sa proteksyon na nanggagaling sa ating Panginoon. Bakit? Because they have found grace in the eyes of the Lord. Nung tanggapin nila ang Panginoong Yesus sa kanilang mga buhay bilang Panginoon at tagapagligtas nila, no? They have found grace in the eyes of the Lord. Kaya kahit na anuman ang mangyari, no? Anuman ang mangyari, wala silang takot sa kanilang mga puso. No, wala silang takot sa kanilang mga puso, no? Kaya makikita mo na kapag ang isang tao ay talagang ang biyaya ng Diyos ng kaligtasan ay kanyang tinanggap, anuman ang mangyari, no? Alam niya na siya ay protektado ng Diyos, no? Katulad nga dun sinabi sabi nga dun sa Psalms 91, di ba? Sa Psalms 91, ang sabi dun sa verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, in God in whom I will trust. Nandun yung talagang pagtitiwala sa ating Panginoon. Ano man ang mangyari, no? Ano man ang mangyari, nandun talaga yung divine protection o yung ark na laging available sa mga nakatanggap ng biyaya ng kaligtasan ng ating Panginoon, no? Kaya po, sa tema natin ngayon, ang nais ng ating Panginoon, naroon na talagang ma-build natin yung ark na yon, no? Maranasan natin yung ark na yon na nanggagaling sa ating Panginoon. Dahil kung titingnan natin, hindi natin, sabi nga, meron nagsasabi na kapag naroon na talagang nagkaisa ang Russia, ang China, ang North Korea, tapos yung Iran, no?
ay talagang marami mga bansa, no? Dahil nga po tinatarget nila ang US at ang Israel, no? Lahat daw ng mga US embassy at saka yung mga ng US doon sa iba't ibang bansa ay titirahin nila, no? At ang isa nga na nakita ko, ang China, ang siyang titira sa Pilipinas at sa Japan, no? Ang Russia, ang siyang titira sa part ng UK, no? Tapos ang North Korea, ang titira sa Amerika mismo, no? Nandun yung mga plano nila, no? Pero praise God, no? Praise the Lord kapag po ang bawat isa sa atin ay nakatanggap, no? Nandoon na katulad nga sinabi dito sa verse 8 that Noah found grace in the eyes of the Lord, may katiyakan ng divine protection na nanggagaling sa kanya. Amen? No? Kaya sa pagkakataon na ito, tingnan natin doon sa sabi nga, at dahil doon sa divine protection na yon, no, si Noah, he lives justly, he lives righteously, and walk with God. Ito yung kanyang naroon po na naging buhay. At nais ng ating Panginoon na ito rin po yung ating maging buhay. That we must live justly, we must live righteously, and we must walk with God. No? Ang sabi nga po sa aklat ng Micah, chapter 6, verse 8, kung titignan natin to, no? Micah chapter 6, verse 8, ang sabi doon, tingnan natin, Goy, Micah 6:8. Yan. He had showed thee, O man, what is good and what do the Lord require of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. No, ito rin yung tatlo na requirement na nais ng Diyos. No? Ang sabi, what do the Lord require of thee? Ito yung nire-require ng Diyos talaga sa bawat isa. No? Sabi nga, sabi doon, to do justly, ibig sabihin, to live justly, and to love mercy. No? Ang mercy doon ay naroon yung righteously, and to walk humbly with thy God. Katulad ng nangyari kay Noah. Kaya makikita natin, he found favor, no? Natanggap niya yung pabor na nanggagaling sa ating Panginoon. No po? At sa pagkakataon na ito, no? Sabi nga yung mga bagay na ito ay magagawa lang natin, una, if we found grace in the sight of God, no? Ibig sabihin, yung biyaya na yon na dala-dala ng ating kaligtasan, no? Dahil kung paano, ang sabi nga, ang tema ay from land to ark, no? Ito rin ay kahalintulad ng from darkness to light. No, yung may transition, no? Or from hell to heaven. No po? Kailangan maranasan natin na, sabi nga, ano yung makakasalba sa iyo from darkness para mapunta ka sa light? That is the grace of God, no? Yung salvation. Dito unang-una, naroon na, sabi nga po, mangyayari yon. Bakit? Sabi sa Bible sa Romans chapter 6, 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Sa 6:23 naman ng Romans, ang sabi doon, for the wages of sin is death, but the gift of God, ano yung gift of God? No, yun yung grace, no? But the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga na unang-una matanggap natin yung biyaya ng kaligtasan. No? It is not by our works. Hindi yun sa pamagitan ng ating mga gawa. Kaya yung kaligtasan na yon ay natatanggap lang natin sa paglapit natin at pagtanggap sa Panginoong Yesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Amen? Sino na dito ang nakatanggap ng biyaya ng Diyos? Taas ang kamay. Amen. Lahat ng tumanggap sa Panginoong Yesus
ay nakatanggap ng biyaya na nanggagaling sa Kanya. No? Dahil, ang sabi nga kahit masyado, grabe yung kasamaan natin noon, pero dahil sa biyaya ng Diyos, sa paglapit natin sa Kanya, sa pagtanggap natin sa Kanya, naranasan natin yung kaligtasan. Amen? No? Kaya, dito sa Galatians chapter 2, verse 16, tignan natin. Galatians chapter 2, verse 16. Yan. Babasahin natin, yan. Knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ, even we have believed in Jesus Christ that we might be justified by faith of Christ, and not by the works of the law, for by the works of the law shall no flesh be justified. No? Na-justified lang daw po tayo dahil sa, sabi nga, sa ginawa, sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. No? Kaya we can live we can live ng merong justly, no? Kapag talagang natanggap natin, no, nagkaroon tayo ng tunay na pananampalataya sa ating Panginoong Hesus, no? Kaya dito ang sabi nga, hindi dahil sa mga batas, no? Hindi dahil doon sa mga magaganda nating ginawa, kundi dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Kaya yung justification natin, no, it is not by our works. Hindi ito dahil sa mga gawa natin, kundi dahil ito sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesus. Amen? Sino dito nananampalataya sa Panginoong Hesus? Taas ang kamay! Amen! Since we are, meron tayong pananampalataya sa Kanya, we are being justified. Tayo'y justified na niya, no? Dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoon. At ang sabi sa Romans chapter 3, verse 21 to 26. Yan. Romans chapter 3, verse 21 to 26. But now, the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. 22, even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. 23, for all have sinned, ito yung sabi kanina, no, and come short of the glory of God. No? Being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Kaya makikita natin, no, talagang napakahalaga ng ginawa ng ating Panginoong Hesus dun sa krus ng Kalbaryo. Kailangan talagang maranasan natin, matanggap natin yon, no? 25. Whom God had set forth to be a propitiation through faith in His blood, to declare His righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. 26. To declare, I say at this time, His righteousness, that He might be just, and the justifier of him which believeth in Jesus. No? Yan, praise the Lord. Kaya makikita natin na talagang yung yung justification, tsaka yung righteousness, talagang nanggagaling lang sa ating Panginoon. No? Kaya, di ba, sa ating panalangin, no, naroon na, ako personally, na talagang sa pagharap mo sa ating Panginoon, ang aking hinihiling, Lord, hindi po yung righteousness ko ang makita nyo, kundi yung righteousness na nanggagaling sa ating Panginoong Hesus. No? Ito yung makita sa atin, na habi nga ng Diyos, kapag tayo ay lumalapit sa ating Panginoon. No? Dahil yung righteousness lamang ng ating Panginoong Hesus ang naroon na sabi nga ay merong, sabi nga, talagang makakapagpalapit sa atin, mararanasan natin talaga yung presensya ng Diyos. Kapag yung righteousness ng Diyos, no, righteousness ng ating Panginoong Hesus ang siyang nakabalabal sa atin, hindi yung righteousness natin. Amen? No, kaya napakahalaga no na malaman natin. Ang sabi dito, being righteous ay
makikita natin sa pamagitan ng faith and transformation. Ang tunay daw na, sabi nga, nakakaranas ng righteousness ng ating Panginoong Hesus, naroon daw po na mayroong tunay na pananampalataya at transformation o pagbabago, no? Yung pagbabago. Tingnan natin sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Yan. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Yan. For he had made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. No? Kaya nandito daw po na siya na walang kasalanan ay naging kasalanan para sa atin, para tayo ay maging righteous. No? Kumbaga, mababago tayo sa pamagitan ng righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon. At sa patuloy nating pananampalataya sa Kanya, no, yung patuloy nating pananampalataya at pagtitiwala sa ating Panginoon, ito yung nagpapabago ng ating mga kaisipan, ito yung nagpapabago ng ating ng buhay na mula sa bisyo, tatanggalin ka, no, tatanggalin ka dun sa mga masasamang gawa, sa masasamang salita, no po. Kaya makikita natin na yung righteousness na yon, no, ay naroon na magbibigay sa atin ng tunay na pananampalataya at transformation, pagbabago sa ating buhay. At sa number 2, actions and character. No, magfo-flow 'yon katulad nga na nangyari kay Noah, no? He lives justly, no? He lives righteously and he walked with God. Ang verse nito ay sa Micah chapter 6 verse 8, yung binasa natin na I have showed thee, O man, what is good and what the Lord requires of thee, but to live justly and to walk humbly with thy God, no? Love mercy, no? At hindi lang 'yon, no? Naroon yung pursuit of righteousness. Ibig sabihin, nagnanais ka ng righteousness na 'yon sa pamamagitan ng paanong paraan? Matthew 6:33. Ano sabi doon sa Matthew 6:33? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things will be added unto you. Nagkakaroon ka ng desire to seek first His kingdom, no? Dahil kapag sinik mo yung kingdom niya, nandoon yung righteousness, no? Kaya makikita natin na kung dati-rati, tamad na tamad tayong umattend ng church, no? Umattend sa service, sa worship service, nagkakaroon tayo ngayon ng desire, no? Nagkakaroon tayo ng desire. Bakit? Dahil sa pamagitan ng pakikinig natin ng kanyang mga salita, naroon na, sabi nga, yung righteousness na nanggagaling sa Panginoon ay nararanasan natin. Ibig sabihin, binabago niya tayo from wrong, nilalagay niya tayo sa right, no? Kaya nandoon yung nagkakaroon tayo ng pagnanais na makamtan yung righteousness na yon. At sa number 4, no? Sa number 4, being righteous by daily living. Nagiging natin to? Nagiging pang-araw-araw nating buhay, no? Nagiging prinsipyo na natin. No? Nagiging prinsipyo natin na naroon na sabi nga ay mamuhay righteously. Hindi lang pag Sunday, kasi merong mga mananampalataya, Kristiyano lang sila pag linggo, pag uma-attend. Pag uwi, ay balik na naman sa dati. Ibig sabihin, wala talaga yung righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon. Pero yung nakakatanggap talaga ng righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon, naroon yung pagbabago, no? Naroon yung pagbabago. Kasi mahirap naman kasi yung marinig natin na, ay, Kristiyano ka pala. No? Kristiyano ka pala. Ano ibig sabihin nun? Walang makita sa iyong bunga. No? Walang makita sa iyong pagbabago. Pero kapag halimbawa talagang yung righteousness ng Panginoon ang makita sa atin, talagang masasabi nila, uy, ang laki na ng binago mo. Nakakatuwa ka naman, lagi kang nakangiti. No? Naalala ko yung testimony ni Sister Clyde. Parang wala yata. Asan Sister Clyde?
Alam niyo ang tawag daw sa kanya, doon sa kanyang pinapasukan ngayon? Miss Smiley. Miss Smiley. Kasi naroon yung kung dati-rati, lagi siyang problemado, no? Lagi siyang pero dahil nararanasan niya nga ang ating Panginoon, nararanasan niya yung righteousness ng Lord, nandoon yung transition, nababago, no? Nababago, maging yung ating outlook, no? Di ba? Lagi nga sinasabi ni Bishop na ang isang tunay na Kristiyano ay paganda ng paganda, no? Naroon na papogi ng papogi, no? Bakit? Kasi kahit yung countenance natin ay nababago, may transition, no? From glory to glory. Sabi nga, I will change you from glory to glory. Babaguhin tayo mula kalwalhatian hanggang kalwalhatian. Amen? No? Kaya makikita yon, hindi matatago. Kasi ang liwanag na nanggagaling sa Panginoon ay nakikita, hindi nakatago. Amen? No? Kaya dapat naroon na sa bawat sa atin, makita yung liwanag ng ating Panginoon. Makita yung pagbabago na nanggagaling sa ating Panginoon. Katulad ng sinabi nga, di ba, sa 1 Corinthians 15, na ang sabi ganon, if any man be in Christ, he is a new creation. No? All things had passed away, behold, all things become new. Mayroong pagbabago, no? Kung dati-rati, lagi kang nakasimangot, no? Nais ng ating Panginoon, magkaroon ka ng transition, makita naman na lagi kang nakangiti. Amen? No? Kahit may problema, no? May problema ka man o wala, nandoon lagi yung joy na nanggagaling sa ating Panginoon. Praise God. At tingnan muna natin, 1 Timothy 6:11. Ayan. 1 Timothy, ayan, sabi dito, no, daily living, dapat araw-araw. Hindi lamang linggo, no? Araw-araw. But thou, O man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, and meekness, no? Ito yung fruit of the Holy Spirit, no? Kailangan daw nararanasan natin, no? Itong, habi nga, araw-araw ng ating buhay. Itong, habi nga, yung fruit of the Holy Spirit, no? Praise the Lord. Alam niyo, nakakatuwa, katulad nga na tinestify ni Bishop, no? Sabi niya, napilitan tuloy ako na talagang, although alam ko yung no, sa Galatians chapter 5, yung fruit of the Holy Spirit, pero hindi niya, hindi yung sunod-sunod. Pero alam niyo, narinig namin sa aming dalawang apo, isang 2 taon, si Sammy Girl, tsaka isang 4 na taon, si Samsam, no? Naroon na nare-recite nila yung fruit of the Holy Spirit, no? Kaya, habi nga, sa atin, hindi lang basta ma-recite natin. Kailangan daw maranasan natin, no? Pang araw-araw nating buhay, no po? At ang susunod, ayan, righteous deeds, no? Yung sa gawa naman, sa gawa din. Righteous deeds sa 1 John chapter 3 verse 7. 1 John chapter 3 verse 7. Little children, let no man deceive you. He that doeth righteousness is righteous, even as he is righteous. No? Naroon daw na, sabi nga, kapag yung righteousness ay nasa atin sa ayon sa gusto natin, yung righteousness na nanggagaling sa Panginoon ang maikakapamuhay natin, no? Magagawa natin. Sabi nga ay, ano-ano ba example nun, no? By showing compassion sa pamagitan ng pagpapakita ng kahabagan, no? Yung be generous sa pamagitan ng ating, sabi nga, bukas na puso na pagkakaloob, no? Help the vulnerable sa pagtulong doon sa talagang naroon na nangangailangan ng assistance, no? Kaya magfo-flow 'yon, no? Magfo-flow. Magkakaroon tayo ng righteous deeds. Praise the Lord. At ang number 6, yan, heart attitude. Ito yung magiging attitude ng ating puso.
Matthew chapter 5, verse 6. Yan, Matthew chapter 5, verse 6. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Dapat daw ito yung ating maging desire ng ating puso, no? Sabi nga, na naroon na ma-fill tayo ng righteousness ng ating Panginoon. Ito yung pagnasain natin, no? Yung nasain ng ating mga puso na tayo ay magkaroon ng hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled, no? Dahil pupunuin tayo ng ating Panginoon ng righteousness kapag ito yung ninais natin, ito yung desire natin. Di ba? Sabi nga, I will give you the deepest desires of your heart. Kaya dapat daw po ang unang-unang desire ng puso natin ay magkaroon tayo ng hunger and thirst. No? Yung pagkauhaw at pagkagutom sa katwiran na nanggagaling sa ating Panginoon para punuin tayo ng Diyos. No? Punuin tayo ng kanyang katwiran o yung righteousness niya. Yan. Dito makikita natin how to live righteously. Paano tayo mamumuhay righteously? 4 na bagay lang po ito. Ang sabi dito, number 1, trust in Christ. Trust in Christ. Talaga yung pagtitiwala natin sa ating Panginoong Jesus. Philippians chapter 3, verse 9. Yan, Philippians chapter 3, verse 9. Trust in Christ. And be found in Him, not having mine own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. No? Kaya sabi nga, kailangan talagang yung tunay na pagtitiwala natin ay nakatuon lamang sa ating Panginoong Jesus, sa pamagitan daw ng ating pananampalataya sa Kanya. No? Yung pagtitiwala na anuman ang mangyari. No? Katulad nga po ng mga kapatid natin na ngayon ay nandoon sa Middle East. Makikita mo na ang isang tunay, no, na nakakapamuhay, na katwiran, nararanasan ang biyaya, ang grasya ng Diyos, no? Nandoon yung kanilang, sabi nga ay, they have that assurance na hindi sila iiwan o pababayaan ng Diyos. Nando sila sa arko, no? Nando sila sa arko. Makikita nga natin ang isang simbolo daw, no? Bakit arko ang pinagawa ng Diyos kay Noah, no? Dahil makikita natin na yung arko, kahit na napakalaki noon, napakabigat noon, no? Pero noong time na bumabaha na, hindi ito nanatili no? Habang tumataas yung baha, ano nangyayari doon sa arko? Tumataas din, lumulutang. Hindi siya nalulunod, no? Ganun po ang nais ng ating Panginoon na maranasan natin. The more na, sabi nga, bumibigat ang problema, mga pagsubok, no? Hindi ka lumulubog, no? Kapag tayo ay nasa arko ng ating Panginoon, no? Hindi ka lulubog. Lulutang ka. Ang sabi nga ay, tayo ay naroon sa ibabaw ng problema. Hindi tayo sa ilalim. No? Mararanasan natin na ang problema ay lalakaran lang natin. Ang problema ay mapapagtagumpayan natin. Amen? No? Kaya ang unang-una, to live righteously, trust in Christ. No? Magtiwala tayo sa Kanya. Dahil sa ating Panginoong Hesus, walang imposible. Nothing is impossible to God, no? Kaya kapag po yung tunay na pagtitiwala natin ay nasa Kanya, nararanasan natin na tayo ay nasa arko ng Kanyang proteksyon, no? Nasa arko ng Kanyang, sabi nga po, pag-iingat at paggabay sa atin. Hindi tayo matatakot, no? Dahil ang sabi nga, if we are in the true ark, no? Yung divine protection and guidance ng ating Panginoon, we will not fear. For God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of, Anong kasunod? Sound mind. Ibig sabihin, hindi ka natataranta. No?
Hindi ka nandoon matataranta, hindi ka mai-stress. Lalo na po ngayon talagang ang kaaway, walang ginagawa kundi stress ka, no? Stress ka. Naalala ko kanina, no? Dahil kaano ko po yung pinsan ko na nasa Pampanga, dahil nga po nagpupurso na yung bilihan noong property ng lolo ko doon sa Pampanga, ako yung ginawang parang pinaka-SPA nila, no? Kahit yung buyer, ayaw kausap yung iba kong mga pinsan. Sabi niya, basta gusto ko, ikaw lang kausap, ako lang daw ang kausap. Yung pinsan kong isa, ang laging nakakausap, yung agent, kung ano-ano sinasabi. Di, kung ano-ano yung message sa akin, kanina, sabi ko na lang sa kanya, cool ka lang. No? Huwag kang magpaka-stress. No? Huwag kang magpaka-stress. No? Dahil kapag talaga hindi natin naranasan ang biyaya ng Diyos, yung righteousness ng Diyos, mai-stress ka talaga. No? Parang mawiwindang ka sa mga problema, sa mga pagsubok. Pero tandaan natin, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of love, no? Power, and sound mind. Ibig sabihin, yung isipan mo laging payapa, no? Kasi pag payapa ang isipan mo, makakapag-isip ka ng tama. Kapag wala yung kapayapaan sa puso mo, no? Naroon na madadala ka ng emosyon mo. Ang mga desisyon mo, galing sa emosyon mo. No? Pero kapag naranasan mo yung peace that passeth all understanding, kaya di ba doon sa Philippians chapter 4 verse 6, anong sabi doon? Philippians chapter 4 verse 6, be not anxious in everything, no, in anything, but with everything, yan. Be careful, dito nakalagay, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. And let your request be made known unto God. Sa verse 7, ang sabi doon, and the peace of God, yan, which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Christ Jesus. No? Kaya makikita natin, talagang ang Panginoong Hesus lang makakapagbigay sa atin ng talagang kapayapaan, no, sa puso at sa isipan. Kasi ito yung tinatarget ng kaaway no? Ang ating puso at ang ating isipan. Ang unang, sabi nga lagi natin tatandaan, ang ating battlefield, no? Ang ating battlefield ay yung mind natin, no? Yung mind natin sa isipan natin, doon nag-uumpisa yung labanan, no? Kapag sa isipan natin ay natalo ka, lababa yan sa puso mo. Pagbaba niyan sa puso mo, ano ang sabi? Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kaya, naiko-confess mo, nasasabi mo, no? Nasasabi mo yung kahirapan, nasasabi mo yung kaguluhan, no? Kasi yun yung bumaba sa puso mo. Kaya, ang sabi nga, ang pinaka, para maalagaan natin yung ating mga isipan, kasi nga ito yung ito yung unang battlefield natin sa isipan natin. Ang pinakasusi para makapagtagumpay tayo sa ating isipan, tingnan natin sa Philippians chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8, goy. Tingnan natin para po magtagumpay tayo sa ating isipan. Yan. Finally, brethren. Sabi dito, finally, brethren, whatsoever things are true, anuman daw ang mga bagay na totoo, whatsoever things are honest, anuman daw ang mga bagay na honest o yung tapat, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think of these things. Yan. Kabisahin po natin to. Kabisahin natin to. Sabi nga po ay napakalaking pagbabago ang gagawin sa buhay natin. Kapag po ang talatang ito ay kinabisan natin, no? Talagang nilagay natin sa ating puso. Dahil,
Sabi nga po, kapag sa ating mga isipan ay nanalo tayo, no? Ito yung bababa sa puso natin. Ito yung i-action natin na tayo ay laging panalo, no? Kaya sabi nga, ano man daw ang bagay na totoo, kanais-nais, no? May good report, if there be any virtue, we must think of those things, no? Naalala ko nung time na dumaan kami sa pagsubok, no? Dahil nung nasa Mindoro po kami, ako yung parang nangunguna o may hawak doon sa school, doon sa Jesus is Lord Christian School, no? Dumadaan kami sa pagsubok. Alam niyo, may lumapit sa akin na isang leader. Ang sabi ng isang leader, sabi niya, Pastora. Sabi ko, bakit? Sabi po ni meron daw po kang kinuhang pera sa school. Sabi ko, parang pinagbibintangan ako, no? No. Kung hindi renewed ang mind ko, no? Kung hindi ko kinabisa tong Philippians chapter 4 verse 8, ay nakipag-away ako. Makikipag-away ako. Bakit? Kasi hindi totoo eh. No? Pwede kang suguin, pwede kang sabihin, sino nagsabi? Pero hindi. Dahil yung Philippians chapter 4 verse 8 ay itinago ko sa puso ko at naroon siya ang minemeditate ng aking isipan. Alam niyo, nung sabihin sa akin yun, sabi ko, totoo, praise the Lord, magkaka-blessing ako. No? Yun yung aking sinabi sa kanya. Imbis na mag-reply ako ng galit, mag-reply ako ng kung sino-sino ganon, no? Pero ang naging reply ko sa kanya, sabi ko, praise God, magkaka-blessing ako. Kasi pinagbintangan ako ng hindi totoo, kaya magkaka-blessing ako. Alam nyo, after a week, nagka-blessing nga ako. No? Bigla pong hinipo ng Lord yung aking kuya. Pinagbibigyan kami magkakapatid ng tagpa $500. No? Kaya makikita natin, kapag sa isipan natin, no? Sabi nga, maging maingat tayo sa ating isipan. Po. Dahil ito yung unang battlefield. Kaya pag halimbawa may narinig kayo, may sinabi sa inyo, lalo na kapag hindi totoo, huwag kayong magre-react. No? Huwag kayong naroon na parang magagalit. No? Bakit? Dahil si Lord ang kakampi mo. Di ba? Si Lord ang kakampi mo. No? At sabi nga sa Bible, if God is with you, who can be against you? Kung ang Diyos ang kakampi mo, sino makakalaban sa iyo? No? Kaya po, alam niyo, nung time na dumaraan kami sa pagsubok, nandun po talagang kahit ako, manghang-mangha ako. No? Ramdam na ramdam ko yung peace that passeth all understanding. Kahit dumating pa sa punto na sabi, haharap daw kayo sa ethics committee. No? Haharap kayo doon sa ethics committee. Pinapunta kami doon sa Bulacan, para humarap, kaharap namin yung mga leaders, yung mga no? Tapos kung ano-ano yung mga tinanong sa amin. Pero dahil nga nandun yung peace that passeth all understanding, kung ano yung tinanong, siya naming sinasagot, no? Sinasagot namin, no? At dun sa kahuli-hulihan po ng pag-uusap namin noon, ang sabi ko sa kanila, anuman po ang inyong desisyon, handa namin tanggapin dahil alam namin may bagong bagay na ipagagawa ang Diyos. No? Kaya kapag po alam nyo na yung katwiran ng Diyos ay nasa atin, huwag po tayong matakot. No? We must trust the Lord. Siya yung ating refuge, siya yung ating kakampi. Amen? No? Siya yung naroon na magtatanggol sa atin. Hindi kailangan naroon na, sabi nga ay, pagtanggol natin ang ating sarili. Siya ang magtatanggol sa atin. Amen? At alam nyo, kapag siya ang nagtanggol sa atin, nakakaawa nga po dahil yung mga nagamit noon, nakapagpaalam ng maaga sa mundo. No? Kaya sabi nga ni Bishop, siya niya, Lord, kasi nakikita niya yung mga talagang kumakalaban sa kanya, si Lord ang no? Kasi sabi nga vengeance is not yours, it is God's. Ang paghihiganti ay hindi sa iyo, kundi sa Panginoon. No? Kaya meron kang kasiguraduhan,
na ang kakampi mo sa mundong ito ay ang hari ng mga hari at Diyos, Panginoon ng mga Panginoon. Amen? Kaya wala kang dapat ikatakot. Number 2, walk in the Spirit. No? Walk in the Spirit. Galatians 5:22 to 23. No, katulad ng sinabi natin kanina, no, na yung the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering, meekness, yan, gentleness, goodness, and faith. Dapat dito daw tayo naroon. Ayan, meekness, temperance, against such there is no law. No? Kaya kailangan lumakad daw tayo ayon sa Espiritu. At pangatlo, obey God's word. Sumunod daw tayo sa salita ng Diyos. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Yung ating mga naririnig, yung ating mga nababasa, no? Kung tayo ay nagbabasa ng Biblia, nangungusap po ang Panginoon. Nagbibigay siya ng instruction tsaka direction. Katulad nga sinabi sa Psalms 32 verse 8. Ang sabi niya doon, I will instruct you and direct you in the way you should go. Siya magbibigay sa iyo ng instruction. Siya magbibigay sa iyo ng tamang direction. Kaya wala kang dapat ikatakot, no? At number 3, obey God's word. No, yung number 3 natin, obey God's word. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Go, basahin nga natin. 2 Timothy, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, and for correction, for instruction in righteousness. Kaya kung gusto nating tumanggap ng instruction, direction na galing sa Diyos, magbasa tayo ng Bible. Kasi dito natin matatanggap ang tunay na instruction. No? Na halimbawa, meron kang kaaway. No? May sumampal sa'yo. No? Pag hinanap mo, Lord, anong gagawin ko? Ang sabi sa Bible, pag sinampal ka sa kanan, iharap mo ang kaliwa. Kaya pag sinampal ka sa kanan, ang sabi sa Bible, iyan mo yung kaliwa mo. Sige, ito pa. Palagay niyo ba, pasampalin pa kayo doon? Hindi na kayo sasampalin, no? Iba kapag nagbigay na instruction ang ating Panginoon, no? You can love even your enemies, no? Mamahalin mo, maging ang kaaway mo, no? Yung mga naroon na gumagawa sa iyo ng hindi maganda, mamamahal mo sila kapag ang instruction ng Diyos ang iyong sinunod. Pero kapag hindi mo sinunod ang instruction ng Diyos, mapapaaway ka. No? Mapapaaway ka kasi ang gagawin mo, yung paraan mo no? Yung paraan mo na, sabi nga ay, ngipin sa ngipin, no? Yung ganon, no? Yung talagang meron kang ganti. Pero tandaan natin, sa Bible, sabi nga, we cannot overcome evil by evil, but we can overcome evil by good. No? Kaya iba ang instruction talaga at direction ng ating Panginoon. Kaya kailangan natin, no? Kailangan natin at sundin natin ang kanyang salita, no? At ito ay para sa kapakanan natin. At ang number 4, ang sabi sa Romans 6:13, turn from sin. No? Lumayo daw tayo sa kasalanan. Romans 6:13. Basahin natin. Yan, tingnan natin. Neither yield ye your members as instrument of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. Yan. Ang sabi doon, lumayo daw tayo, no? Huwag nating i-yield ang ating huwag nating hayaan na maging instrument tayo ng mga unrighteousness. Kundi maging instrumento tayo ng righteousness na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya ito yung 4 na bagay na tayo makakalakad righteously before the sight of God. No? Una, magtiwala tayo sa ating Panginoon, lumakad tayo ayon sa banal na Espiritu, no? Sundin natin ang salita ng Diyos at lumayo tayo sa kasalanan. Huwag nating hayaan
na magamit tayo sa kasalanan, no? Kaya purihin ang ating Panginoon. At kapag po ito yung naroon na kinapamuhay natin, we are building our ark, no? Kung paano si Noah ay nag-build ng ark, no? Sa panahon niya, biro mo, 70 to 75 years na nabuo niya yung ark na yon. Pero tayo po, sa biyaya at habag ng Diyos, mabibuild natin yung ark natin sa pamagitan ng pamumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon. No, masasabi natin yung prayer na tinuro ng ating Panginoon. Saan ang prayer doon? Let not my will be done, but your will be done. Your will be done on earth as it is in heaven. Kung ano yung kalooban niya sa langit, ang maging kalooban niya dito sa lupa. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. No? Nais ng Diyos na we must build our ark by living righteously. At makakapamuhay lamang tayo righteously if we have that grace kapag ang biyaya ng Diyos ay ating naranasan. At ito po ay walang iba kundi yung tunay na kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. Kaya sa umaga pong ito, kung sa ating mga buhay, wala pa tayo talaga ng assurance, no? Ng kaligtasan na yon na nanggagaling sa ating Panginoon. Ang sabi ng Diyos, ang biyaya ko ay sapat para sa inyo. No? My grace is sufficient for you and my strength is made perfect in your weaknesses. Sa ating mga kahinaan, sa ating mga pagkukulang, higit ang biyaya ng Diyos. Kaya napakahalaga na ang angkinin natin ay ang biyaya ng Diyos para mapagtagumpayan natin ang yung mga kahinaan, no? Mapagtagumpayan natin anumang mga problema, mga pagsubok sa buhay na ito, we need the grace of God. Kaya sa oras na ito, sabi nga, the grace of God is a gift. Regalo. Kapag ikaw inaabutan ka ng regalo, anong gagawin mo? Tatanggihan mo? Sino dito ang gustong tanggihan ang regalo ng Diyos? Wala. Nais ang Diyos na tanggapin natin to. At kapag tinanggap natin to, no, ang regalo ng Diyos na ito, ikapamuhay natin. Amen? No, ikapamuhay natin para maranasan natin yung benefits, yung protection niya, yung guidance niya, no, yung kanyang, sabi nga ay miracle, yung mga healing, mararanasan natin to kapag ikinapamuhay natin yung biyaya ng Diyos, no? Naalala ko noon, last na to, no? Anong po kami ay nandun sa Mindoro, kapag magki-Christmas, nag-iisip ako ng ano ba ang pwedeng ibigay sa mga leaders, no? Na hindi na ako mag-iisip na itong leader na ito, small, medium, hindi. Pag nag-aano po ako, yung parang panglahatan. Usually, ang naibibigay ko ay towel kasi para sa lahat yun no? Para sa lahat. Minsan po, lumapit sa akin si Rever, sabi niya, Pastora, di ba halos ang dami mo ng towel na ibinigay sa akin, sabing ganon, na regalo? Ay ko, oo, sabi ko, pare-pareho naman kayo para walang inggitan, no? Pero alam mo, sabi niya, alam mo, hindi ko na-enjoy yung regalo mo bakit? Ayaw ipagamit sa akin ng asawa ko Nandun lang, nakatago. Ayaw ipagamit. Ang gustong gamitin ko ay tiyagain ko daw yung halos sira-sira na yung towel na yun. No? Sabi ko sa kanya, itapo mo na kasi yung sira-sira para mailabas yung yung bago. No? Alam niyo, minsan ganun din po tayo. Yung regalo ng Diyos sa atin na biyaya, hindi natin ma-enjoy. Bakit? Kasi binabaliwala natin. No? The Lord wants us to enjoy His grace. No? Yung protection niya, yung guidance niya, yung mga pagpapala niya, gusto niya na maranasan natin. No? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe, kilala tayong lahat ng Panginoon. Siya nakakaalam ng buhay natin. No? Kung gusto mo na magpatuloy ka sa buhay na para bang hindi mo alam ang gagawin mo, lagi ka na mong problema, it's high time. No? Accept the grace of God and enjoy, no?
enjoy mo yung biyaya na kalakip nito. Na unang-una, yung kaligtasan. Tandaan natin yung kaligtasan na ibinibigay ng Panginoon, hindi lamang doon sa impyerno. Kaligtasan in all aspects of our lives. No, kaya 'di ba sabi nga, those who call upon the name of the Lord will be saved. Lahat daw na tumatawag sa pangalan ng Panginoong Hesus ay naliligtas. Saan ka maliligtas? Sa sakit at karamdaman. Saan ka maliligtas? Sa utang. Saan ka maliligtas? No, sa problema. Saan ka maliligtas? Ang gagawin mo lang, tawagin mo lang siya. Magtiwala ka sa Kanya at makikita mo, mararanasan mo na para kang nakasakay sa arko, no? Napalutang-lutang sa ibabaw ng mga problema. Amen? Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. Meron po ba kayong naintindihan? Amen. At ang nais ng Panginoon, hindi lang basta maintindihan natin o malaman natin, nais niya na maipamuhay natin. Amen? Praise God. Kaya sa umaga pong ito, hallelujah, tayo pong lahat ay yumukot, pumikit. Damhin natin ang kanyang presensya. Kasi sabi niya po sa kanyang salita, kung saan may 2 o 3 na nakakatipon sa kanyang banal na pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya alam niyo po ba, umpisa pa lang, no? Narito na siya sa ating kalagitnaan. Kilala niya tayong lahat. Kami, maaaring hindi ka namin kilala, maaaring ngayon ka namin nakita, pero nakita ka na ng ating Panginoon. No? Hindi aksidente na nandito ka. Hindi aksidente na narinig mo yung kanyang mga salita. Dahil may plano siya sa buhay mo. Nais niya na maranasan mo na katulad nila Noah at ang kanyang pamilya, dumaan man ang, sabi nga, bumahaman na kumitil sa lahat ng buhay, pero dahil nandun sila sa arko, nandoon ang tunay na kaligtasan. Amen? Kaya habang tayo nakayukot, nakapikit, sa oras pong ito, ang biyaya ng Diyos ay sapat. At nais niya na ito ay maranasan mo. Mangyayari lamang ito kung sa iyong puso sa ating buhay, totohanan natin siya, natanggapin sa ating mga puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Totohanan sa puso natin, natanggapin natin na yung ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, hindi iyon nangyari para maalala lang siya tuwing mahal na araw. Nangyari yon dahil sa dakilang pag-ibig niya sa bawat isa sa atin upang maranasan natin ang kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. Kaya sa pagkakataon na ito, habang tayo nakayukot, nakapikit, itaas natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Simbolo na tayo ay sumusuko, nagpapakumbaba, at nagnanais na maranasan siya sa ating mga buhay. Awitin natin itong awit na ito. Hayaan natin na maging personal ang awit na ito. Narito ako, nagpapakumbaba. Let's walk humbly before the sight of God. Nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin. Hinahanap namin Karigtan ng iyong mukha. karigtan ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. Yes, Lord. Sa iyong pagkilos. Minsan pa sabihin natin, narito ako, nagpapakumbaba. Narito Kami. nagpapakumbaba, Sumasamba sa iisang Diyos. samba Yes, Lord. isang Diyos. Hinahanap namin Karigtan ng iyong mukha. karigtan ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain. At sa hiling na hangin, tanging dalangin, Kami
kami kataguin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Paranas mo Yes, Lord. Paranas niyo, Panginoon, ang mahabag inyong Lord, hallelujah. Kamay, O God. ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa. Hanggang ang aming kaluluwa'y Mapuspos ng lubusan. busan at sa aming kalagitnaan bumaba Ang kalangitan. kalangit. Yes, Lord, let your divine presence manifest in our midst. Oh, let your power move over the life of your people right now. Amen. Paranas mo. Iparanas mo sa Amen. iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong Ipamalas mo kalwalhatian. sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa. Hanggang ang aming kaluluwa. Mapuspos ng lubusan. Mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitnaan bumaba Ang kalangitan. kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Tila ang iyong ngalan. For the last time, iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Yes, Lord, manifest yourself in our midst. Yakapin niyo, Panginoon, ang mga nagnanais ng yakap na nagagaling sa inyo. Yes, oh God, thank you, Jesus. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Yes, Lord, dakila ka, Panginoon. Amen. Hallelujah. Sa oras na ito, sama-sama natin sabihin sa ating Panginoon, Panginoong Jesus, narito po ako. Tinatanggap ko po ang inyong regalo na mayamang biyaya, mayamang grasya sa aking buhay. Pinagkakatiwala ko ang aking buhay sa iyo. Kayo na po maghari sa akin. Tulungan niyo po ako na maranasan ko ang tunay na arko ng proteksyon, ng guidance, ng direction na nanggagaling sa inyo. Salamat po, Panginoong Jesus. Sa pangalan ng Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Lord, sa oras na ito, dinideklara ko, Panginoon, na ang inyong mayamang biyaya ay patuloy na mararanasan ng bawat isa at sa mga nangyayari ngayon sa aming paligid, Panginoon. Lord, kami ngayon ay nasa arko nyo. Hindi nyo kami iiwan. Hindi nyo kami pababayaan. Patuloy namin mararanasan ang inyong divine protection and guidance, O Lord. Salamat, salamat, salamat. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Jesus ang aming dalangin. Amen and amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Napagpala po ba ang lahat? Parang ang hina. Napagpala po ba ang lahat? Amen. So tayo po dadako sa pagbibigay. Ang sabi po sa tinuro sa atin ni Rev Stella kanina sa number 3, obey God's word. Kung paano pong nagsunod si Noah nung mga panahon na yon, nilagak niya yung kanilang buhay para masunod ang kalooban ng Panginoon. At sa kanilang pagsunod, sila rin ang nagbenepisyo ng kanilang ginawa. Amen? At ng mga tao po na yun, kung mapapansin nyo, mga magulang, mga kapatid,
Wala silang ibang ginawa kundi mag-inom, wala nang oras sa Diyos. Diba? Kaya nga, kung makikita natin doon, yung mata ng Panginoon na kay Noah. Bakit? Kasi si Noah ang sumusunod sa kalooban ng Diyos. Amen. Ano ba ang kalooban ng Diyos? Ang sabi ni Jesus Christ, give to Caesar what is due to Caesar, and give to God kung ano ang para sa Panginoon. Amen. At tipulingid sa atin yung mga nangyayari sa ating mundo. What if kung dumating ang Diyos? Amen. Katulad ng kwento ni Reb kanina dito, yung tuwalya nakatago lang. Maraming tao, walang ibang ginagawa kundi mag-ipon ng pera sa kanilang bangko. Totoo naman, kailangan yan. Pero kung dumating na ang Panginoon at dumating na nga ang baha, anong mangyayari? Amen. Mas mainam. Ang sabi sa Bible, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dahil dito ay may mga tanga na kung saan mga kalawang na sumisira. Mas mainam pa rin na mag-impok po tayo ng kayamanan sa langit. Ano po yun? Walang iba kundi sundin kung ano ang gusto ng Diyos. Ano po ang kalooban ng Diyos? Alam po natin yan sa Malakay 3:10, give your 10% to God. Amen. Ang Diyos hindi nakatingin sa laki o sa liit ng iyong binigay. Ang tinitignan niya yung pagsunod mo. Amen. Kasi kung si Noah hindi sumunod sa utos ng Panginoon, tingin mo maliligtas sila? Hindi. Ngayon din po, same. Kaya yung kung natatakot ka pa sa puso mo po, nakakabalita ka ng mga lindol, nakakabalita ka ng digmaan, di ba? Nasa Bible po yan. At nakikita po ng ating mga mata, naririnig ng ating mga tenga, wala pong aksidente sa Panginoon, kung bakit po ito yung tema natin, from land to ark. Amen. Ang gusto ng Panginoon, makita yung ating pagsunod sa Kanya. Ibig sa ating pagbibigay. Sabi sa Bible, kung nasaan ang puso mo, nandun ang kayamanan mo. Amen. Kaya nga po, sa ating pong pagbibigay, ibigay po natin kung ano ang para sa Panginoon. At ang Diyos po, ang magpapala sa iyong inihasik o sa iyong itinanim. At sabi sa Panginoon, God love a cheerful giver. Mahal ng Panginoon yung pusong mapagbigay. At hindi po natin mahihigitan ang Diyos dahil siya ang unang nagbigay. Sabi pa rin po sa Bible, sa Awit chapter 24 verse 1, ang sabi diyan, ang buong daigdig at ang lahat ng naririto, ang may-ari ay si Yahweh. Sa makatuwid, wala kang pag-aari, ibig nyo ng lakas mo, kaya ka nakakapagtrabaho, binigyan ka ng Diyos ng lakas, kaya ka nakakapunta sa iyong mga dapat puntahan, kaya nakakapagbayad ng mga bills, lahat yan galing sa Lord. Amen. Yung lakas mo galing sa Panginoon, yung tinatangkilik mo galing sa Panginoon, di ba? Lahat ng mga bagay na meron ka ngayon, galing sa Diyos. Kaya nga po, ang gusto ng Panginoon, ibigay natin yung number 3, obey God's word. Pag si Lord ang sinunod natin, hindi tayo mapapahamak. Ang sabi sa Bible, God will never leave us nor forsake us. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto us. Ihanda po natin ang ating ibibigay. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, narito po ang aming mga ikapo at offering, Panginoon. Pagpalain mo to, Lord God. Tunay nga, Panginoon, ikaw po ang magbalik dito ng siksik, liglig at umaapaw. Anuman ang mga tinatangkilik ng aking mga kapatid, patuloy mo po itong ingatan. Saan man sila magpunta, Lord God, samahan mo po sila at ingatan. At Lord, tunay nga, maging pagpapala ang bawat isa sa bawat isa. At lahat ng malilikong Panginoon, magamit lamang ito sa iyong kapurian at sa pagpapalawak pa ng iyong salita dito sa lupa. Maraming salamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Tayo po'y magbigay.
praise. Amen? Sige po, tayo na po'y dumako sa ating announcement. Ngayong darating na Monday, live po ang ating Prayer Matters na meron pong theme na Don't Panic, Just Pray. At makakasama po natin si Rev Stella sa ating Prayer Matters ngayong Monday po. Live po ito sa ating Facebook page, 7:30 p.m. So samahan po natin si Rev Stella and let's continue to pray po in the midst of trials po na meron tayo and even yung kinakaharap po ng ating bansa. Ang ating home midweek service schedule naman po this coming March 12 is kila Sister Ray Ann Bedanya po. So sabay-sabay po tayong pupunta sa bahay nila. Mga 6:30 p.m. po nag-gather na po tayo dito sa church and before 7 po pumupunta na po tayo sa kanila. Tinig ng Pag-asa live po every Thursday 7:30 p.m. sa ating Facebook page Jesus Be Lifted Up Church. Spiritual feeding via Zoom every Tuesdays 8 p.m. po. Yung ating link po ay sinisend pa rin po sa GC and ang ating soaking po every Saturday 4 p.m. po dito naman po sa church. Upcoming events. So, meron po tayong darating na youth service na may theme na No Greater Love this March 21, 2026. Ito po ay mag-start ng 1 p.m. So, lahat po ng mga youth, ini-invite po namin na tayo po yung mag-gather and let's have fellowship po sa bawat isa this coming March 21. Family Camp 2026, Rekindle Your Fire. Ngayong darating na April 1 to 4, lahat po ng 11 years old and above, meron po tayong registration fee na 600. And ang last day daw po ng registration ay hanggang March 22 po para mabilang na po natin yung para sa food natin tsaka sa accommodation po. So lahat po ng 10 years old below, wala na pong registration fee na 600. Ang ating 15th year anniversary naman po ay ngayong darating na April 25. So, meron po ulit tayong another year na binigay ng Panginoon, another year of His faithfulness. So, let's continue to celebrate po ang ating 15th year ngayon, April 25. And yung magiging speaker po natin ay i-announce na lang po sa mga darating na araw. Follow us on social media, ang ating Facebook and YouTube account po, Jesus Be Lifted Up Church, and Instagram na jblo_church. And yun lamang po sa ating announcement. Sige po, tayo po yung muling tumayo. Pasalamat sa Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Pray. Yes, so God, hallelujah. Dakilang Diyos Ama, hallelujah, na makapangyarihan sa lahat at sa pagkisama ng aming ng banal na Santong Espiritu, O God, at sa pag-ibig ng aming Diyos, Anak, ang mahal naming Panginoong Jesucristo, kami po ay nagpapasalamat sa iyo. Sa oras na ito, Panginoon, sa katatapos naming gawain, dakilang Diyos, salamat sa isang matagumpay na worship service, Panginoon, sa araw na ito. Salamat po sa mga salita mo, Panginoon, na nahayag sa aming kalagitnaan.
Patuloy kong dalangin na Panginoon, O God, ang mga salitang ito, Panginoon, at ang mga revelasyon mo, ang iyong mga katuruan, Panginoon, O God, ay patuloy po namin, Panginoong, maisapamuhay, O God. Lord, ang righteousness, O God, patuloy kaming lumakad, Panginoon, sa katuwiran mo, Panginoon, at lagi naming yakapin, Panginoon, O God, at gamitin, Panginoon, ang mga grasya at pagpapalam na ibinigay mo sa amin, dakilang Diyos. Lord, salamat, Panginoon, dahil tunay nga po ng pag-ibig mo sa amin ay gayon na lang, Panginoon, na patuloy mo kaming pinapaalalahanan, Panginoon, upang, Lord, oh God, mamuhay kami to the fullest, Panginoon. Hallelujah, na magbibigay sa iyo ng kapurihan at karangalan at matanggap namin ang magandang plano mo sa aming mga buhay habang kami pa po, Diyos, ay nandito sa mundong ibabaw. Panginoon, salamat din po sa iyong anak na naghahayag ng iyong salita. Tunay nga, dakilang Diyos, ang dalangin po namin para sa Kanya. Pagpalain mo siya higit pa, Panginoon, O God. Thou will point portion of your anointing be upon her, Lord God, at gamitin mo pa po siya mightily, Panginoon, O God, sa paghahayag ng iyong salita. Patuloy siyang maging pagpapala, Panginoon, O God, sa bawat taong kanyang makakasalamuha, Panginoon, O God, at makita lagi sa kanyang liwanag mo, Panginoon. Lord, O God, bigyan mo siya ng magandang kalusugan, Lord, sound mind, Panginoon, O God, hallelujah, kagalakan, Panginoon, at kapayapaan, O God, at anong paman po ang dalangin ng kanyang puso para sa kanyang pamilya, lalo na po sa ministry ito na pinagkatiwala mo sa kanila ni Bishop. Katagpuin mo yon ayon sa iyong kalooban. At sa amin pong lahat na nakinig, salamat. Alam ko, Panginoon, O God, hallelujah, ang bawat isa ay may aral na nakuha, O God, at ang bawat isa ay nagkaroon ng pag-asa, muling tumaas ang antas ng pananampalataya dahil sa iyong mga salita. Lord, salamat pong muli, Panginoon, at sa amin pong pag-uwi sa oras na sa pagkatapos nito, Panginoon. Lord, ang dalangin ko ay ang patuloy mong pagsama, pag-iingat mo, paggabay mo, Panginoon, sa buong linggo na ito, O God, namin pong lalakaran, O God. Lord, thank you, Lord. Let your protection be upon us all, O God. At as I invoke the blood of Jesus over each and every one of us at sa amin pong buong sambahayan, Lord. At thank you, Lord. Tulungan mo kami, banal na Santong Espiritu, na patuloy naming magawa ang kalooban mo, Lord. Hallelujah. Mahalin namin ang aming kapwa at patuloy kami na ipahayag, Panginoon, ang magandang balita ng kaligtasan, O God, for your glory alone. Salamat po ng marami, dakilang Diyos, O God. Salamat po, Panginoon, O God. We praise you, we glorify your name, and we bring back all the praises, the glory, and thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen.